guys! Welcome back to my channel. This is Maricel. So, today guys, gagawa tayo ng tutorial about sa paano mag-download ng mga sound effects sa YouTube. Kapag nag-i-edit kayo ng mga videos, yung mga sound effect na gusto nyo, katulad ng mga sound, clap, yung mga pumapalakpak, yung may tumatakbo, tapos yung mga 1 hour later sound effect, a few moment entry sound effect, yung kumakain ka na merong sounds, no, yung kumakain ka, tapos mga suspense sounds effect, yung mga kahit na anong mga sounds effect na gusto nyong i-add sa inyong mga videos kapag nag-i-edit kayo, nandun lahat yan sa YouTube. So, ang kailangan nyo lang ay i-download siya. So, paano ba mag-download ng sounds effect sa mga baguhan na katulad ko? Kasi baguhan lang din naman ako sa YouTube. So, meron na rin ako natutunan guys. So, gusto kong i-share sa inyo ito kung paano siya i-download. So, napakadali lang niya guys. So, let's start now. So, punta na tayo guys sa YouTube. Then, mag-search na tayo. Ano bang isi-search nyo? Ito example lang ha. Bahala kayo kung anong mga sound effect na gusto nyo. Katulad halimbawa ng slap sound effect. Ayan. Then, search. Ayan, nagsilabasa na. Ayan. Sampalin nyo na yung mga ex nyo dyan o yung mga jowa nyo na mahilig manloko. Katulad nitong, huwag kayong pipili nung, mahabang video. Halimbawa, 2.46, mga 3 minutes. Huwag yan. Yung maiksi lang, syempre. Itong nasa unahan. Itong slap sound effect, 4 seconds lang siya. Yan, i-play natin. Aray! Bakit naman akong sinampal mo? O, pagkatapos mo niyang i-play, i-click mo ang share. O, pagkatapos mong i-click yung share, i-click mo ang copy link. Then, ayan na, tapos na. Tapos na yung mission yung mag-copy link sa YouTube. So, layasan nyo na ang YouTube. Pumunta na tayo sa... O, tinawanan tuloy ako. Pumunta na tayo sa Google Apps. Ano ba, Maricel? Then, pagka-copy link nyo, di ba na-copy link nyo natin yon. Then, punta na kayo sa Google Apps nyo. Okay, punta na tayo sa Google Apps. Then, i-search natin ang MP3. Makinig na maigi ha. MP3 Juice. O, yung nilalaklak nating juice. O, ayan. MP3 Juice. Then, i-search natin siya. Ayan, yung unang lumabas na, ayan, yung unang lumabas na app yan, MP3 Juices, MP3 Juices, free MP3 downloads, yan, i-click nyo yan, then, pagka-click nyo yan, no, ayan, lumabas na, saka nyo, i-copy-paste yung dinownload nyo, click nyo ng konti tong screen, tapos i-paste nyo yan, ayan. Then, pagka copy-paste nyo, click nyo ang search. Ayan, initializing na. Ayan, di pa ako tapos, lumabas na siya. Pagkatapos nyo yan, i-download nyo na siya. I-click nyo ang download. Ayan, download. Then, habang nagda-download siya, ayan, tapos na, mabilis lang. Naka-download na siya. Tapos, punta na tayo sa hello. Punta na tayo sa play music. Ayan, play music. Tapos, hanapin nyo doon sa download. Ayan, download. Then, hanapin natin yung slap dito. Nasa na bang slap? Yung sinampal ka ng magkabilaan ng yung jowa. Dahil isa kang manloloko. O, ayan, slap sound effect. Ito na siya. I-play natin. Ay! Aray! Ayan, ayan. Oh, ayan. Oh, tama na. O, yan, diba guys? Ang dali lang. Oh, may natutunan naman kayo sa akin. Diba? Napakadali lang mag-download ng mga sounds effect. Kaya, tara na! Punta na tayo sa YouTube. Kahit anong sounds effect na gusto nyo na i-download, basta pumunta lang kayo sa YouTube, i-search nyo yung mga sound effect na gusto nyo, tapos yun lang,
Paka-download nyo, ibig sabihin, paka-click nyo yung share, then punta kayo sa Googles, then search nyo yung MP3 juice, then download nyo. Ayun. That's it, pansit. Napakadali lang. Napakadali lang, di ba? Oh, siya. May natutunan kayo sa akin ngayon. May pagkangungo ako ngayon, guys. Kaya sipunin na naman ako. So, yan. Yan muna ang ating videos for today. So, see you sa aking next vlog. Bye, guys! Have a good day!